Hi! Ako si Teacher Shireen ng Young Artist Studio at today magagawa tayo ng sarili nating canvas. Okay, so para sa akin may tatlo akong dahilan kung bakit gusto kong gumagawa ng sarili kong canvas. Yung una, accessibility. Minsan wala akong mabilhan ng canvas o sarado yung mga bookstore, kaya pwede kang gumawa ng sarili mo. Pangalawa, makakatipid ka. So mas more to, kailangan mo lang ng a few materials. Tapos, pangatlo, minsan masarap din as an artist, masarap din sa feeling na ako yung gumawa ng materials ko mula pa lang sa canvas. So, mas hands-on yung approach sa paggawa ng artwork. Okay, so step ngayon, paggawa ng stretcher, yung wood part or yung frame ng canvas, kailangan natin ng wood glue, mga tako, ruler, tsaka measuring tape. Kailangan rin natin ng ruler na may right angle or ng corner para kolado yung canvas. Hammer, pencil and paper pang measure, tsaka lagare. Okay, so yung first step ay sakto yung measurements natin. Kailangan sakto tayo mag-measure para hindi wobbly or wonky yung canvas natin. Okay, so yung wood ko ngayon, dahil maliit lang yung gagawin kong canvas, 1 by 1 lang siya na square. Pag mas malaki yung canvas mo, kailangan siguro mga 1 by 2, mas makapal. So ito, 3 feet yung length niya. Okay, 3 feet na wood. Tapos gusto kong height ng canvas ko ay 8 inches. Tapos gusto kong width ay 6 inches. So I think kasya naman siya sa 3 feet kasi kailangan natin ng dalawa ng upper and lower na bar for the width. Tapos left and right para sa height niya. Pero hindi 8 tsaka 6 yung gagawin natin dahil meron pa tayong thickness ng wood. Kaya yung taas 6 inches, yung baba 6 inches, pero yung left and right dapat smaller than 8 inches siya dahil ma-incorporate natin yung width ng wood. Okay. Kaya ang next mo i-measure ay yung width ng wood. So, a little more than half an inch siya. So, half inch na lang ilalagay ko. Times 2 kasi may upper and lower. So, matatanggalan na ng 1 inch yung kailangan kong wood for the height. So, ito magiging 7 inches. Okay. Tapos, hindi lang yung top, left, right, and bottom yung kailangan natin wood. Kailangan natin ng brace. Yun yung wood sa gitna para mas matibay yung canvas natin. Okay. So, ang pieces na wood na kailangan ko is dalawang 6 inches, dalawang 7 inches, tapos isa sa gitna. Na dahil magkakasya siya sa gitna, kailangan mas maliit siya ng konti by the size ng wood. So, isang 5 inches na brace. Okay. So, i-measure ko siya dito using my ruler or yung tape measure. Okay. So, 6 and so forth. Pero usually, kinakat ko siya muna bago ko i-measure since pagka-cut mo, minsan may nababawas na wood. Okay, so babalik ako pagka nakat ko na lahat ng wood ko. So, yung 5 pieces ng wood ko. Okay, so ito. Nakakat na ako ng dalawang 6 inches, dalawang 7 inches, at isang 5 inches na kakasya sa sakto sa pagitan nila. So, kinat ko lang to gamit isang electric na lagare, pero pwede kayo magpatulong para makat siya. Mag-ingat lang kayo, makat siya ng kahit anong lagare. Okay, so check na natin kung sasakto siya sa gusto nating 6 by 8 inches na canvas.
So, yung taas, 6. Yung baba, 6. Tapos, itong butt joint, tawag dito. Yung nasa sides, yung nasa loob. Okay, imbes na nasa labas. Dapat nasa taas yung mas mahaba. Yung sasakop. Okay? Tapos ito, kakasya dapat sa gitna as yung brace. Tapos measure natin kung sakto ba sa gusto nating 6. Okay, 6 by 8. Okay, so naging mga 8.5 siya dahil makapal yung wood. Very close enough. Basta skolado or square yung corners natin. Okay, so ngayon, pagdidikit-dikitin na natin sila. So, first step ay lagyan muna ng glue para matulungan yung pako sa pagdikit. Medyo tuyo na yung glue ko. Okay. So, maganda kung meron kayong spatula or ito, maliit lang siya na piece ng wood para ma-spread natin ng maayos yung glue. Yung wood glue. Okay. So, sa lahat ng magdidikit, lalagyan ko ng glue. Kakapit na natin gamit ang pako. So, yung pako dapat hindi masyadong maliit, hindi masyadong malaki. Dahil pag malaki, masisira yung wood. Pag maliit, hindi siya aabot. Ito, okay na siguro tayo dito. Okay? So, gagamitin lang natin yung hammer para maipasok siya dito. Kapag nakabit mo na yung taas at baba, ayan, may tigisang pako. Tigisang pako. Mukha na siyang diretso. Pagkasya na natin yung brace sa gitna. So, nag-measure ako ng gitna ng dalawang height. Tapos, ipagkakasya ko tong brace sa gitna. Papantay ko siya doon para maging even yung taas at baba. Tapos, pagka okay na, i-glue ko din dito. Kapag hindi siya pumasya, pwede nyo siyang i-sandpaper para lumit ng konti or ilagay ulit. Measure natin. Bago natin ipako, measure natin kung tama yung corner ng each side. Pwede natin dito sa labas i-measure or sa loob. Okay, mukhang tama naman yung corners. Yung corners dito. Okay, so pwede na natin siyang ipako ulit. Okay, sa side, make sure na ka-align niya yung brace. Ingat sa daliri. Make sure na diretso yung pako. Ayan na ang ating mini canvas brace. So, next step ay sandpaper lang natin yung corners para hindi mapunit yung canvas. Tapos, mag-stretch na tayo. Okay. Make sure na magligpit ng pinaggawaan. Okay, so nandito na tayo sa second step ng pagbuo ng canvas. Kailangan natin ng canvas cloth na bibili lang to sa mga palengke. So, mga 100 to 150 na to. Depende kung gaano kapal yung canvas mo. Tapos, contacker, staples, scissors, and yung hammer pa natin. Okay, so first is titrim natin yung
space ay yung canvas, yung tela, nasasakto lang sa frame natin. Kailangan lang natin ng canvas na aabot siya around our frame at may konting excess para mahihila natin para maging flat yung at mahigpit yung surface natin pang paint. Okay? So, dapat flat yung brace natin sa floor or sa surface. Hindi siya parang nag-bounce. Okay? Tapos, ito na yung canvas natin. Magsa-start ako sa mga gitna ng sides. Okay. So, ito. Start lang ako dito sa isang side. Tatak ko sa gitna. Tapos, para flat siya on the wood, i-hammer ko ng konti. Tapos, yung kabilang side niya. So, yung opposite side niya, para paghila ko dito, may pumipigil sa kanya. Okay. So, pupull ko. Medyo kailangan masikip. Malipit. Kailangan ko magpasok ng bala. Naubusan ako ng bala. Okay. Ayan. So, hammer ko ulit. Tapos, yung up and down na sides naman. So, ito, may konting hila, pero hindi masyado para pantay pa rin. Dahil walang pumipigil sa kanya. Kaya, hindi pwedeng masyadong hila. Yung other side, yung opposite side, ito na yung pwede kong higpitan talaga. Para maganda yung work surface natin. Okay? So, para dito sa sides, unti-unti na natin gagawin to. Para ito. So, start ako sa isang side. Hilahin ko ng mahigpit. Tapos, dito ako sa kabilang, sa opposite side, diagonal from yung first kong ginawa. Hindi ko siya papaabutin hanggang sa sagad na corner dahil mamaya makikita natin na kailangan natin ng space para ma-fold natin yung corners. Okay, so, ito, tapos diagonal ulit. So, dito naman ako sa isang side, sa right side. Okay, tapos ito, tapos balik dito, dito. So, balik ako pagka na-staple ko na lahat. Okay, ayan. Na-staple ko na lahat ng sides. Tapos, i-flatten ko na lang sila gamit yung hammer ulit. Okay, ngayon, i-fold ko na yung corners. I-pull ko paloob. Tapos, over. Flat yung side, malinis. Okay, tapos sa stapler ko na ito ulit. Sa diagonal. Okay, so gagawin ko na lang yon para sa lahat ng ibang sides. Okay, so ngayon, iti-trim ko na lang yung mga excess. Natupi ko na lahat ng corners.
So, puputulan ko na lang to para madali natin ma-fold at mas malinis. Ayan. Okay, tapos ngayon, i-fold ko lang to para flat siya sa side ng frame. Okay, so ito na yung stretch canvas natin. Dapat medyo matigas yung surface, nagbabounce parang drum para madali siyang pintahan. Okay, so yung next step ay magpa-prime na tayo. So ito, raw canvas to. So mahirap siyang i-paint dahil very absorbent pa siya. Kaya kailangan gawin natin, lalagyan natin siya ng mga 2 layers ng boysen or ng semi-gloss na latex paint. Okay, so ang last step ay ang pag-prime na ng canvas natin. So nandito ulit ako sa labas. Naglatag lang ako sa pin na old na cardboard para hindi natin mapinturahan yung tiles. Meron akong plastic container, malaking brush, old brush. Tapos, semi-gloss na latex na white. Okay, semi-gloss para hindi siya, pag masyadong shiny, pagka-gloss, mahirap na kumapit yung acrylic or yung paint natin. Pagka flat, masyadong chalky. Minsan nagpipeel off yung paint. Okay, so maglalagay lang tayo ng konti sa container. Tapos, paint lang natin yung canvas. Okay, susubukan natin maging even. Walang dumidikit na kung ano-ano. Tapos, ipapaint din natin yung sides para hindi raw na canvas yung gilid ng natin ng canvas, stretch canvas. Okay, so after ng first layer, lalagyan natin ng second layer. Para malinis yung surface natin pang paint. Papatuyuin. Tapos, isa-sand natin para makinis yung work surface. Okay, so try natin gawing even yung pag-apply para smooth yung surface. Layer. Pwede rin patuyuin muna bago lagyan ng second layer. At ayan, ang ating finished na mini canvas.